Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga sa inyong lahat. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na good morning. Mga kapatid, ialay po natin ang bisang ito sa kapistahan ni Santa Teresa de Calcutta bilang pagpapasalamat ni Almario at Sol Ramirez, Hobert at Tess Orbeta, Lucky at Erica David Cruz, Cristeta Escalona, Lilibet Santiago, Bolet Sumat, Maria at Cielo Hernandez, Randy Lazaro, Noel at Elsie Cruz, Catherine and Jeffrey Cruz, para sa pagpapasalamat sa 50th wedding anniversary ni Domingo at Emiliana Ignacio. Special intentions ni Jerwin Lazaro, Prime Group, Mayor June and Gente Tango, Karen Miranda Chan, Diane Tambeltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barawa, Dr. Alvin Balatbat. Para po sa ating mga frontliners, lalong-lalo na sa ating mga medical frontliners, doctors, nurses, at medical staff na nangangalaga at nakikipaglaban sa COVID-19. Para sa Special Intensive Sister Daisy Diaz, Kabigting Sister sa Cypress, California, Tony at Bel Reyes, Susan Alcazar. Special intention si Governor Dennis and Miss Yoli Pineda, Vice Governor Lily at Mr. Rodolfo Pineda, BM Ton and Bel Torres. Para sa kagalingan po ni Juanito Gonzales, Father Arnold Rivera, Father Rick Lusong, 10 ng kanyang pamilya, Father Angel Gamboa, Father Larry Miranda, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Sing Garcia. At para sa kalulatian ng kaluluwa ni Lamberto Romulo Liberada Crescencia Roberto Agripina, Maurino Reynaldo, Oscar Sr., George Marieta at Brido. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, sa mga sandali na tayo hindi nakikinig at nakabukas para sa Panginoon, sa tinig ng ating Panginoon at ng ating kapwa, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng mapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos mo at kinupkop ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ang kalayaan at pamana sa piling mo sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Ito ang sabihin sa pinanghihinaan ng loob. Huwag kang matakot, lakasan mo ang iyong loob. Darating ang Panginoong Diyos at ililigtas ka sa mga kaaway. Ang mga bulag ay makakakita at makaririnig ang mga bingi. Katulad ng usa, ang pilay ay lulundag. Aawit sa galak ang mga pipi. Mula sa gubat ay bubukal ang tubig, at ang mga batis dadaloy sa ilang. Ang umuusok na buhangin ay magiging isang lawa. Sa tigang na lupa ay babalong ang tubig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kaluluwa ko'y iyong purihin, ang Panginoong butihin. Kaluluwa ko'y purihin ang Panginoong butihin. Ang maaasahang lagi, Panginoon, panig sa naaapi ang Diyos na hukom. May pagkaing handa sa nangagugutom. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin. Pinalaya niya ang mga nabihag, isinasauli paningin ng bulag. Lahat ng inapi ay itinataas, ang mga hinirang niya ay nililingap. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin. Isinasanggalang ang mga dayuhang sa lupain niya'y doon tumatahan. Tumutulong siya sa balot ulila, masamang balangkas, pinipigil niya. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin. Walang hanggang hari ang Diyos na puon, nabubuhay lagi ang Diyos mo Siyon. Kaluluwa ko yung purihin ang Panginoong butihin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga kapatid, bilang sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang Panginoon, huwag kayong magtatangi ng tao. Halimbawa, pumasok sa inyong kapulungan ang isang lalaking nakasingsing ng ginto at nakadamit ng magara, at isa namang dukha na panaysulsi ang damit. Kung aasikasuhin ninyong mabuti yaong magara ang damit at sabihin sa kanya, dito kayo maupo, at sabihin naman sa dukha, tumayo ka na lang dyan, o kaya'y sasahig ka na lang maupo. Nagtatangi na kayo at humahatol ng mali. Tingnan ninyo, mga kapatid kong minamahal, hinirang ng Diyos ang mga dukha sa sanlibutan upang maging mayaman sa pananampalataya at maging kasama sa kahariang ipinangako niya sa mga umiibig sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, nagpagbabalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea. Matapos tahakin ang lupain ng Decapolis, dinala sa kanya ang salaking bingi at utal at ipinamamanik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inalayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa tainga nito. Pagkatapos lumura at hinipo ang dila nito. Tumangila si Jesus sa langit at nagbuntong hiningan, sinabi sa tao, Ephata, ibig sabihin mabuksan. At nakarinig na ito. Nawala ang pagkautal, nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man. Ngunit kung kailan sila pinagbabawalan ay lalo naman nilang ipinamamalita. Sila ay lubhang ng gilalas at ang wika, anong buti ng lahat ng kanyang ginawa. Nakaririnig na ang bigi at nakakapagsalita ang pipi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tanong, sino po ang chismosa sa inyo? Chismosa sa inyo. Pakitaas ang kamay. Salamat po. Ngayon ko lang napagtanto, ang daming plastic pala dito sa bahay pare. Minsan po, may kaibigan ako. Kita niya yung tenga ko. Among, may nunal ka pala sa tenga. Sabi, oo, sabi kong ganyan. Parang si Piolo Pascual lang, sabi ko. Tapos minsan, nakita na naman niya, Among, may nunal ka rin pala sa kabilang tenga. Ay, hindi ko alam. Sabi ko, alam ko, isa lang. Hindi, meron pa, sabi ganyan. Dalawa pala yung nunal mo sa magkabilang tenga. Kaya pala, ang galing mong makinig at makaramdam, sabi ganyan. Kaya pala ang galing mong makinig at makaramdam. Paano ka naman, sabi ko kung ganyan. Makinig at makaramdam. Ito po ang problema ng lalaki sa ebanghelyo natin ngayon. Nahihirapan siyang magsalita dahil nahihirapan siyang makinig. Hindi siya nakakarinig, kaya hindi siya nakakapagsalita. Deaf mute ang tawag po dito. Nauutal lang siya, hindi siya totaling pipi. Nauutal siya at hindi siya makapagsalita dahil nga sarado, barado, o hindi nakakarinig ang kanyang tainga. Kaya wala siyang nasasabi. Nakita niyo po yung paghihirap ng mga taong ganito. Yung hirap silang makarinig. Hirap na hirap silang makarinig at dahil doon, hindi nila nauunawaan, hindi sila makaintindi sa mga nangyayari sa paligid nila dahil sa kapansanang ito. Kabaligtaran naman, marami naman sa atin, no? Hindi sila dapat makinig, ay nakikinig. Hindi nila dapat marinig, ay pinakikinggan nila, nakikiramdam sila. Tignan niyo po, pag umaga sa daan kung minsan, nakaganyan lahat sila. Di po ba? Anong tawag sa mga ito? Usosero, usosera. At pagkatapos, yung narinig nila, isisiwalat na, sasabihin na sa ibang tao, makakarating na sa lahat. Ano pong tawag sa mga ito? Chismoso at chismosa. Bato-bato sa langit, tamaan ay huwag magalit, tahimik lahat kayo. Guilty yata yung marami dito. Di po ba?
Ang hilig makiramdam sa buhay makinig sa buhay o ng pangyayari sa buhay ng ibang tao at tapos pinagchichismisan ang buhay ng ibang tao. Pero sarado sila sa pagsasalita, sa pakikinig sa salita ng Diyos. Pero sarado sila sa pakikinig sa salita ng Diyos at sa pangangailangan ng ibang tao. Anong sinabi ng Panginoon sa Ebanghelyo? Epata, may buklat ka, ng aking kapampangan. Epata, mabuksan. Binuksan ng Panginoon ang tainga ng tao para siya makarinig, para rin siya makapagsalita. Epata, mabuksan ka. Marami sa atin, sa panahon natin ngayon, ang sarado ang pandinig. Sarado ang tainga sa lahat ng nangyayari, sa mga nangyayari sa buhay nila o sa paligid nila. Tulad po tayo ngayon. Politically, kung titingnan natin sa sitwasyon natin, marami ang magbibingi-bingihan, marami ang nagbubulag-bulagan sa mga nangyayari, korupsyon sa ating bansa, sa ating maging sa ating bayan, maging sa ating, kung minsan pati sa mga barangay ay may mga korupsyon, di po ba? Pero nagbibingi-bingihan tayo, nagbubulag-bulagan tayo dito. Wala tayong pakialam, ay politika yan, ay buhay nila yan, ay bahala sila dyan. Hindi natin pinakikialaman. Hindi natin pinapasok. Hindi natin tinitingnan, hindi natin pinakikiramdaman. Pero nandyan na, nakikita natin ang mali na nangyayari, pero wala tayong ginagawa. Nagbibingi-bingihan tayo. Nagbubulag-bulagan tayo. Magmaklak-maklakan tamo. Nagpipipipipihan tayo sa mga nangyayari sa buhay natin. Ang sabi ng Panginoon, epata. Yung mga nagtatanga-tangahan, ayan na, bilyong piso na, bilyon-bilyon, daang bilyon ang ninanakaw sa pamahalaan, sa gobyerno. Anong ginagawa ng ibang panatiko? Ayun, pinagtatanggol pa. Ayun, sarado pa rin ang kanilang mga mata, ang kanilang mga bibig, ang kanilang mga tainga sa realidad na nangyayari sa ating bansa o maging sa ating bayan o maging sa ating mga barangay. Pangalawa, minsan po at madalas tayo nagbibingbingihan sa nangyayari sa ating kapaligiran, sa ating kapwa-tao. Lalong-lalo na ngayon sa gitna ng pandemya. Lalong-lalo na ngayon sa gitna ng pangangailangan ng maraming tao. Ang dami-dami nating hindi naririnig, ang dami-dami nating hindi pinapansin, lalo na sa pangangailangan ng ating kapwa-tao. At madalas, marami ang gipit na gipit sa panahon ngayon. Magpipiesta po tayo, ilang linggo na lang, 2 linggo na lang halos, tayo magpipiesta na. Kiniusap ko po ang Fiesta Committee ngayong taong ito. Sabi ko, sa ilang araw po makakita kayo ng mga banderitas, gaya ng nakaraang taon, na magbibigay ng konting tuwa at pag-asa sa atin sa gitna ng pandemyang ito. Pero nakiusap po ako at kinausap ko ang ating committee na this year ay gagawin nating, we will be toning it down sa dekorasyon, sa ating pagdiriwang. Ito ay ating babawasang konti. Ito tone down lang po natin. Hindi naman siguro kalabisan yon at hindi naman siguro magagalit ang mahal na Nuestra kung ito tone down natin ang selebrasyon na yon. Ngayon, bakit? Sabi ko, it is for the sensitivity, our sensitivity sa mga tao. Pakibalak natin, lalong-lalo na ang mga nahihirapan.
Okay, hindi na sila mag-aambag, nahihirapan sila. Pero kung makakita sila ng mga taong magagarbo sa gitna ng paghihirap, ay magkaroon naman po tayo ng konting sensitivity, konting pagtingin at pangunawa sa ating kapwa-tao, lalong-lalo na sa mga naghihirap ngayong panahon ng pandemya. Mga kapatid, ito madalas ang kulang sa atin. Nakikita na natin, nararamdaman na natin, naririnig na natin ang kahirapan at pangangailangan ng ating kapwa-tao. Kung minsan ay wala pa rin tayong pakialam sa kanila. Epata, mabuksan ka. Sana buksan ng Panginoon at ang ating mga pandinig, ating mga paningin, ng ating mga damdamin para tunay na maramdaman natin ang ating kapwa-tao. Ang ganda pong pakinggan, no? Kung minsan kapag ikaw ay dumadamay sa iyong kapwa-tao, anong sinasabi natin? Ramdam kita. Ramdam kita. Napakaganda po nito sa Kapampangan. Sa Tagalog, ang pandinig ay makinig, di ba? Dinig. Tapos yung feelings is ramdam. Pakiramdam. Di po ba? King Kapampangan, napakaganda po nito. Halos magkapareho. Ang pakiramdam na pandinig ay pareho sa pakiramdam na pangunawa at yung nararanasan mo. Panandamanda ka. Pakiramdamanda ka. Pakiramdamanda ka. Diringgin kita. Pakiramdamanda ka. Pakiramdamanda ka. Ibig sabihin, ramdam ka. Kaya nga po, ang tawag sa atin, ang panawagan sa atin ay hindi lang tayo basta makinig. Hindi lang basta natin marinig, kundi maramdaman natin ang bawat isa. You know, sabi po nila, a good leader is a good follower, is a good listener. At ang ating Panginoon ay dumidinig, nakikinig sa ating mga panalangin at sa ating mga idinudulog sa Kanya. Kaya nga po, dapat din nating pakinggan ang pagdulog ng Diyos sa atin. Dapat nating maramdaman ang presensya ng Diyos sa atin. Epata, mabuksan ka. Mabuksan hindi lamang ang ating pandinig, kundi ang ating pakiramdam. Nang tunay nating marinig ang pangangailangan ng ating kapwa, ang sitwasyon ng ating kapwa, tunay nating marinig ang Panginoon at maramdaman ang Panginoon sa ating mismong sarili. Amen. Kung minsan po kasi, hindi natin naririnig ang Panginoon. Kung minsan hindi natin nararamdaman ang Diyos sa ating sarili. Tanong niyo kung bakit. Bakit? Kasi pinakikinggan lang natin ang ating sarili. Kasi ang pinakikinggan lang natin ang ating sarili. Kung ang sarili lang natin ang pinakikinggan natin, hindi natin maririnig ang Diyos. Lalong hindi natin maririnig ang ating kapwa-tao. Because all our concerns will be for ourselves. Siguro po naranasan nyo na yung mga taong ganito, na gusto nila sila lang nasusunod, na gusto nila sila lang ang sentro, na gusto nila nasa kanila lang ang atensyon. Siguro po nakaranas na kayo ng mga taong ganito na gusto nila sila lang, nakasentro ang lahat sa kanila. At wala silang dinidinig. Lagi mag-aaway, wala akong pakialam sa'yo, wala akong pakialam sa ganyan, wala akong pakialam sa ganyan. Very sad. Nakakalungkot. At nakakaawa ang mga taong ganon.
unang-una, dapat tayong makinig sa Diyos. At para marinig natin ang Diyos, para marinig natin ang ating kapwa-tao, unang-unang dapat nating ibaba ay ang ating sarili. Kung punong-puno tayo sa ating sarili, kung pinakikinggan lang natin at iniisip ang ating sarili, never will we be open to others. Never will we be open to the Word of God, to the workings of God in our lives. Epata, mabuksan ka. Naway idalangin natin na ang bawat isa sa atin, kasama na po ako, ay mabuksan hindi lang ang ating pandinig, hindi lang ang ating mga mata, kundi ang ating mga panandam, ang ating puso at kalooban. Para tunay nating marinig, maranasan, maramdaman, pakiramdaman, panandaman ang Diyos at ang ating kapwa sa ating buhay. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tayong lahat. Na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak sa Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Ponce Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Tayong lahat po. Doon magmumula at paririto at hukom, sa nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahan, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, buksan mo ang aming puso at pandinig. Panginoon, buksan mo ang aming puso at pandinig. Magsilbi nawang instrumento ng pagpapagaling ang mga pinuno ng ating simbahan sa pamamagitan ng mga mabubuting gawang makakapagmulat sa pagkabulag ng mundo. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo nawa ang aming puso at pandinig. Buksan nawa ng mga pinuno ng ating pamahalaan ang kanilang puso't isipan upang mabigyang pansin ang mga mahihirap, gayon din ang panaghoy ng kalikasan. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo ang aming puso at pandinig. Maging bukas nawa ang puso ng bawat Kristiyano na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal upang makasumpong ng paggaling at kapatawaran. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo ang aming puso at pandinig. Maramdaman nawa ng mga taong nagdurusa, hatid ng salot na hatid ng COVID-19, ang kagalingan at pagliligtas ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo ang aming puso at pandinig. Salubungin nawa ng mga anghel at lahat ng mga banal ang mga kapatid nating yumao sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo nawa ang aming pandinig. Patahimikan ang ating puso at kalooban, ating hiligin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin, ang kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay na mabuksan ang aming puso at pandinig sa iyo at sa aming kapwa. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Panalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakabinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ikaw ang gumagawa ng wagas na katapanan at kapayapaan. Ipagkaloob mo ngayong kadakilan ay aming handugan ng iyong minamarapat na aming maiaalay at naway magkaisa kami sa pakikinabang sa banal na paghain ngayong pinagdiriwang sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin, Itaas niyo yung puso't diwa. tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral sa pamumuhay namin araw-araw. Tinatamasa namin yung pagmamahal. Sa pag-ibig mo ipinunlas ang katauhan ng Espiritu Santo ay unang aning bigay ng anak mong naglagak sa amin ang katiyakang nakalang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunay, nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala ang kantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin yung lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco, naming Papa, ni Florentino, naming Arsobispo,
ni Aposeto naming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, lalong-lalo si Madre Teresa ng Calcutta, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya, tugayan ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin niyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace.
Mga kapatid, at si Kristo, ang kordero ng Diyos, sa mapagmahal sa atin, mapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen.
Magsilihod po tayong lahat. Oral laban sa proteksyon. At mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas sa paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ang mga bakuna, ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtamnawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay. Mahal na Ina ng Diyos, pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipaggadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Daily prayer to Saint Teresa of Calcutta. Dear Jesus, help me to spread thy fragrance everywhere I go. Flood my soul with thy spirit and love. Perpetrate and possess my whole being so utterly that all my life may only be a radiance of thine. Shine through me and so be in me, that every soul I come in contact with may feel thy presence in my soul. Let them look up and see no longer me, but only Jesus. Stay with me, and then I shall begin to shine as you shine, so to shine as to be a light to others. Amen. Our Father in heaven, Holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Son, the Holy Spirit, as was in the beginning, is now, and never shall be, world without end. Amen. Saint Teresa of Calcutta, Pray for us. please be seated for a while. Bali, halos isang linggo na lang po iumpisahan ng nobenaryo para sa kapistahan ng Nuestra Señora de la Merced. Sa susunod na linggo po ay ang blessing o ang induction ng ating mga Hermanidad Executive Committee sa Fiesta 2021. Ang ating pong Hermano Mayor ay si Ginoong Ray Bailon. Ating Hermana Mayor, si Ginang Loida de Leon Cruz. Vice Hermano ay si Ginoong Bonifacio Boypax Gonzales. Vice Hermana ay si Ginang Catherine Cruz. Ang mga kasama po nila sa Fiesta Executive Committee
Ginoong Merlin David, Ginang Linda De Leon, Nancy Pembembo, Jenny Bihilya, George Sagum, Aji Gonzales, Tony Ignacio, Sunny David, Shirley Bautista, Lulu Cruz, Madeline Aison, Cecilio Sanguyo, Cynthia Cruz, Ber Sagum. Sana po isuportahan natin sila sa kanilang paglilingkod bilang Fiesta Committee 2021. Muli po ang ating mga hermanidad, ang ating mga SRC o ating parokya ay lalapit sa inyo para sa pagdaraos natin sa kapistahan ng Nuestra Señora de la Merced. Maraming salamat po. Magsitayo po lahat. Panalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa iyong salita at piging na banal ay iyong pinalalakas at iyong binubuhay. Pagindapatin mong kami makapakinabang sa buhay ng iyong anak na para sa aming sarili niya ang alay bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Assignment po natin. Kung meron po tayong isang kaibigan, nangangailangan na makinig lang tayo, na may problema, may pinagdaraanan, makinig lang po tayo. Pakinggan po natin siya, bigyan ng oras ng mapakinggan ang taong ito. Amen? Amen. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Salve Regina. Nuestra Señora de la Merced. Panalangin mo kami. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, sampu ng iyong pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang isa natin na ialay na, humayo kayo at taglayan dakilang Salamat pag-ibig ng sa Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. God bless you.